Ayan, good morning po mga idol. Busy-busy ang aming mga feeding coordinator ngayon. Mamimigay kami ng gatas galing sa DepEd para sa feeding program ng DepEd. So, abang-abang mga idol. Ayan po, salamat po sa mga volunteer natin ng mga tanod. Ayan lang masipag naming katulong sa paglalagay sa freezer ng mga milk. Si Kuya Bal saka si Julius. Saka ito yung aming chip. Masipag na barangay Tanod ng barangay Pinagsama. Salamat po sa inyo kaya. Salamat po. Busy-busy ang aming mga katulong, volunteer. Di may labas. Ayan, mga gatas po ang laman yan. Box na yan, mga gatas. Ayan po ang gawimigay sa aming mga recipient. Galing po ito sa programa ng DepEd. Siyempre, mahal yan. Isang liter na to, sir? Oo. Yes po, ma'am. Ayan po si Ma'am Manso na sa aming sinisiguro nyo pong maayos yung flow ng bigaya ng ating milk. Ayan. Hello. Babalik po kayo bukas, ma'am. Mayroon pa po yan.
Ayan, tuloy-tuloy po ang pagbibigay hanggang maubos. Papila na lang po ma'am, papila na lang po. Bakit tinikman mo na kayo, Bal? Ayun ma'am, naka-video po tayo. Tingnan niyo po sa YouTube, Sir Glenn TV. Bukas po, mayroon pa po ulit. Yan po. Apo, maglabas ka po kay Bal. Babalik po kayo ma'am bukas. Mayroon pa po. Bukas po ma'am, mayroon ulit. Apo. Welcome po, welcome.